salamat. Ikaw na sa siyang today. Wala ka siya, tingin kay Bong. Ano sa mano-mano karon. Kamu na rin ito ka. Ako'y kanta. Gitaraw daw uling sige na tagawag ni. May awag din ko dito na pagkatapos dito sa kanila. Awag ka dito na mano-mano. Ayaw din kami dito na makasama namin sa www.palomaro.com.ph.
Daghang salamat Kang Michelle. Muna gitara na mo karon, mas na. Andun, thank you.